Welcome sa Pinoy's Recipe. Ang lulutuin po natin ngayon ay sinigang na salmon. At ito po ang mga ingredients: bawang, sibuyas, kamatis, luya, siling haba, pechay, ulo ng salmon, paminta, asin, mantika, at nor sinigang mix powder miso. Ito po yung ginagamit ko para pampaasim sa ating sinigang. So start na po tayo. Maghiwa lamang po tayo ng bawang, sibuyas, kamatis, at luya. Pag mainit na po yung mantika, igisa na natin yung bawang. Sunod ang sibuyas. Ilagay ang luya. Isunod ang kamatis. Pag nagisa na po natin ang kamatis, pwede na natin ihalo yung paminta. Igisa lang po natin ito. At kapag okay na, pwede na natin ihalo yung ulo ng salmon. Pipirituin lang po natin ito magkabilaan para matanggal yung lansa. Takpan lang natin ito ng 3 minuto. At pagkatapos, baliktarin lang po natin ito para maprito din yung kabila. Takpan po ulit natin ito sa loob ng 3 minuto. Ngayon pag okay na, pwede na po natin ilagay ang ating sabaw. Pag nasabawan na, pakukulin lang po natin ito sa loob ng 5 minuto. Kapag kumukulo na po ito, pwede na natin nilagay yung siling haba. Isabay na rin po natin ang ating pampaasim. Pag nailagay na yung pampaasim, papakuluin lang natin ito sa loob ng 5 minuto. Pagkatapos kumulo, ilalagay na natin yung asin at isasabay na natin yung pechay. Pagkatapos ilagay yung gulay, sa loob ng 2 minuto, pwede na natin itong i-serve. Luto na po ang ating sinigang na salmon.